Sugo na tag pintal mga kajiboy. Kanina hinay pintal mga kajiboy. Sugo sa taplin. Ikaw na unsa diyan, sugo na kadihan? An? Sugo na kadihan? Ninasa ko ng pintal eh. Ay, mga kilid-kilid akong unahon ba para dali ra. Brush na itong gamiton, hindi na kayo lisod. Hindi na kayo magkampat. Tangali mga kilid-kilid eh. Mana tayo mga kajiboy. Sugo na tayo tira mga kajiboy. Pintal mga kajiboy. Ay, di tira rin pahid. Ay, di pahid, di tira pahid. Dala na itong pahid. Puti mga kajiboy. Para okay na ang tanan. Namon lang mga kajiboy ba. Human naman hinay lang ko. Mo lindo tanawan mga kajiboy. Nani kinabuhi ang kisami ba? Pintar na mo yung magdal kinabuhi ang balay ko. So balay nga may nagpayo, awag ini kinabuhi. Samot tabi magpayo. Naadi kinabuhi. Ano? Saan yun? Ando atay trapo yung kandam daan. Magkuha sa trapo. Pero na makampat, tapo na yun. Aba. Gila, kaya nga na yung ito. Kuha na yan. Okay ang tanan ba? Nagbangko nga di ba eh. Hindi pa katawat ang putot eh. Pasok na naso sa cellphone mo. Han? Pahit hindi pa katawat ang putot ano? Oo, kita gid. Kasagaran sa mga putot, mamugbog kahit mo balion. Sa mga mugbog kahit mo na balion. Kutunan ng mga liboy na. Wala sang unahan ng mga kutunan ng mga liboy na. Mga kilid-kilid pa rin ito. Roller na dito tama sipyat na makampat ang agi ba. Sulso dito. Di man dinalian mga liboy. Di man ipatyaw. Naglaw man eh. Ano yun, basta trabaho yung nadlaw ng iba, hinayan na. Ako lang mga kilid ba? Ano? Pero ito trabaho.
magkakampat-kampat ba? May samit, may samit. Ayan, trabaho, dali-dali o niya. Tingin lagi. Nagagi keduan ba? Di tindir. Hinay lang. Ayun ba? Hindi ba yan? Hinayan na lang. Kuman ba? Hindi ko yun. Ayos kayo. Ayos kaya mo ba yun? Ay, sobrang yung pintal mo dyan ba? Yung pintal sa isang mesa sa kwarto. Isang pa mo ito ba yun? Ayos mo dyan ba yun?